3:00 ng umaga ngayong huling araw ng Marso taong kasalukuyan, nabulabog ang buong pwersa ng Pulis Dagupan, BFP, CDDRMC kasama ang Panda Fire Volunteer Brigade na nakabase sa Dagupan City sa pagkakasunog ng CSI Warehouse City Mall Lucao sa nasabing lungsod. Ayon sa inisyal na report, ang nasabing sunog ay nagsimula sa grocery section ng nasabing mall na natupok ng buo at tuluyang kumalat ang apoy hanggang sa gitnang bahagi ng gusali, partikular sa RTW section. Kasamang natupok ng apoy ang parmasya, tindahan ng pintura, kainan at ilang mga tindahan sa loob ng gusali. Ang dahilan ng sunog ay inaalam pa ng mga kinaukulan at umaasang maapula na ng tuluyan ang nasabing sunog. Sa kabilang dako, ilang mga concerned citizen naman ang nagpakita ng pagmamalasakit sa ating mga bumbero, pulis at ilang mga volunteers sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain at inumin upang mabawi at mapanatili ang kanilang mga lakas habang pilit na isinasalba ang gusali sa tuluyang pagkakatupok nito. Hindi po titigil ang ating mga firefighters hanggang hindi na dedeklarang fire out at hindi na makakapaminsala pa ang nasabing sunog. Samantala, patuloy pa ring tutulong ang iba pang ahensya ng pamahalaan tulad ng aming hanay upang magkaroon ng linaw ang investigasyon sa nasabing nakakalungkot na pangyayari. Muli, ito po si Police Staff Sergeant Redelisa Tulyao, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol.